Occidental Mindoro. Yan. Medyo maulap pa. Tanaw din yung barracks. Ng mga nakamatay daw sa COVID. Yung sa likod naman yan, banda riyan, pinahilibingan ng mga hindi na COVID. So ibig sabihin, ilan yan? Isa, dalawa, tatlo, apat ba? Anim ang namamatay sa COVID dito. Naglilibing ng may COVID, patay na namatay daw yun po siya sa COVID. Yan, yung katindi dito, kahit alanganing oras ay naglilibing. Yan, yung mga butas na yan ay libingan ng mga namatay sa COVID. Tindi dito na no, kahit alanganing oras. Nagkating gabi, naglilibing. Pero pagkakuan, yung hindi sa COVID, hindi, ano, araw talaga na.
malayo yun. Oh, sa taas pa yung nilagay. Biyahe bukas. Makakauwi na ng Batangas. Ilang araw na dito. Parang 5 araw ko na. Ako, hindi makaakyat. Baho. Siya. Yung dalawa, sinara na yun. Sinara na yung litso. Ito pala yun. Hindi. Hanap tayo ng gabi. Dahon ng gabi. Ay, may dahon ng gabi dito.